Good morning mga kakabsat, mabuhay sa inyong lahat. At it's our second episode of our CPIO Teleradyo Cagayan Iddeducan. At nagpapasalamat tayo sa Cagayan Tourism Office for inviting us and giving us the opportunity to talk about what we do as a resident Cagayano vlogger. Naks naman. And thank you guys for supporting me and watching me on the CPIO Teleradyo. At pupunta ulit tayo for the second and last episode. Let's go! Alright, mga kakabsat, nandito na tayo sa loob ng Teleradyo. Yes. At kasama ko yun si Ma'am Jam. Yes, hello! Ating mga news anchor. At siya si news anchor talaga, no? News anchor. Mamikmik. Yan yung yung tinatawag natin guide natin. Yeah. Then sa kabila sila yung nagma-manage ng audios and everything about life. Yan, that's her body. Yan. So paano yung setup natin mamaya, ma'am? Yan. So medyo lagay na natin yung ano ba tawag sa Start na ba tayo? Hindi pa naman. Hindi ko alam kung anong gagawin nila sa akin mamaya kasi sa totoo lang wala daw pala silang script. Yeah, kasi pagkukwentuhan lang natin, yung mga experiences mo. Oh wait. Magandang umaga po sa ating lahat. At mula po sa Cagayan Tourism Office, sa pangunguna po ng aming OIC head, Ma'am J. Office. At narito po, kami po ang inyong kalakbay at gabay sa pagtuklas ng kay gandang Cagayan. At samahan niyo po kami ulit. Tapos na po ang aming Teleradyo. Maraming salamat po sa CPIO. Yay! Thank you. Ano? And so ito po ang CPIO and that's our guesting for today. Siya po yung nagmamanage kanina ng ating mga videos. So, thank you guys. Hello Cagayan! Mabuhay! Magandang umaga po sa ating lahat. Mula po sa Cagayan Tourism Office, nandito po kami ngayon upang handugan kayo ng maganda at exciting na episode. Ayan. Narito po ang inyong mga kalakbay at gabay sa pagtuklas sa ating kay gandang Cagayan. Samahan niyo po kami sa 30 minuto na pagtalakay at paglalakbay, syempre, sa ating probinsya. Ito ang inyong programang kay gandang Cagayan, Iddeducan. Ayan. Ako po si Mikmik de la Cruz, isa sa inyong mga kalakbay. At syempre, kasama rin po natin dito ang ating mga kalakbay na babati rin po sa inyo. Kalakbay Jam. Salamat, Kalakbay Mik. At ako po ang inyong kalakbay, Jam Cabanya, mula rin sa tanggapan ng Cagayan Tourism. At binabati ko kayong lahat ng mga nanonood at nakikinig sa aming programa. Magandang umaga po sa lahat. At kami po ay lagi ninyong makakasama tuwing araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes sa oras na alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga. At huwag niyo pong kakalimutan na i-like ang aming Facebook page, ang Cagayan Tourism Office, at follow sa aming Instagram, Cagayan Tourism Office. Alright, ayan. Na-miss po namin kayong lahat, no? Dahil syempre may mga pinagdaanan po ang ating probinsya. So, yung mga time po na yon ay nilaan po namin ang mga oras namin upang tumulong po sa ating kapwa dito sa Cagayan. So, ngayon, unti-unti po kaming bumabangon dahil po sa tulong din ng iba't ibang probinsya at may mga may babusilak na puso na tulungan ng ating mamamayan. So, ayan. Excited talaga kayo at ngayon ipapakilala ko na po sa inyo ang ating guest, ang ating gabay ngayong araw na walang iba kundi ang ating resident Cagayano vlogger. Siya rin po ay ang nanalo sa nung tourism month, no, na
ginawa ng Department of Tourism, meron po silang competition na vlogging contest. So, siya rin po ang nanalo doon. And also, isa rin po siya nakatulong namin na mag-promote sa probinsya ng Cagayan as syempre, maging tourism hub dito sa Pilipinas. Walang iba kundi si Norway Saludares. Yeah, palakpakan natin. Hello mga kakabsat! A round of applause naman dyan. Ayan, welcome. I welcome myself. Ayan, hello mga kakabsat, mga kapwa ko Cagayano. Magandang araw po sa inyo and it's a pleasure staying here. Thank you Ma'am Mikmik and the whole Cagayan Provincial Tourism Office. Alright, so nakaka-excite, no? Dahil isa po siyang vlogger. So, ang tatakal po natin, no? Kung ano po ba ang buhay ng isang vlogger. So, Jam, mga katanungan natin sa kanya. Parang nakakatakot yung mga tanong niyo ngayong araw. Una, no? Ako naman, yung tanong ko, syempre, pag may guest tayo na ganyan, ang unang-unang tanong ko, paano ka nagsimula bilang vlogger? Or why did you choose traveling as a niche? Wow. Hindi ko nga alam kung bakit ako naging travel vlogger, but since 2018 ako nagsimula, 2018. Ang una kong travel ay sa Mount Cagua ng Gonzaga. And then actually mahilig na talaga ako dati mag-video way back before 2018 pa. So since isa akong IT graduate, mahilig din ako mag-edit ng videos. Kumbaga yun yung pinaka-forte ko in terms of information technology. I'm more on multimedia and communications. So, yun nga, nagsimula akong mag-travel because the last time I went to Manila, kapag nagpapakilala ako bilang isang taga-Cagayan, ang sinasabi talaga sa akin, "Uy, Bisaya man dong." Sa Cagayan de Oro. Sabi, bigla ako nagugulat na, hindi, yung Cagayan sa Northern. Cagayan Valley, sabi na, hindi Cagayan Valley kasi buong region to yung Cagayan Valley. So, Cagayan Province, probinsya ng Cagayan. Saan yun part? Tabi ng Ilocos, tabi ng Abra and everything. Hindi talaga nila memoryado. So, that was the time na sabi ko, what if mag-vlog din talaga ako, na ipupurso ko to, I will showcase all the tourist spots and everything that I can share about Cagayan. And then, at a snap, 2018, sa personal Facebook account ko pa lang ako nag-upload dati. At ang pinaka nag-trend kong video or vlog was the Lapi Falls na umabot umabot pa sa Manila na pinagkaguluhan sa mga group chat, sa mga Facebook groups, mga DIY travels. Philippines, no? Yes, mga DIY Philippines, ganun. Yeah. And then, ayun, ang daming nagme-message sa akin until then I decided to create my Facebook page na isa na akong traveler na nagvo-vlog mula sa Cagayan. So, doon nag-start. At pinanindigan ko hanggang ngayon. At malaking tulong talaga to sa promotion at sa pagkilala sa ating probinsya. Tama ka dyan, Norway, no? Kasi kami, pag pupunta kami sa mga trainings, yung mga trainings nga sa Manila, pag tinanong kami kung saan kami taga saan kami, Cagayan. Tama, Bisaya. Hindi kami Bisaya po. So, nandito nga po kami sa parteng norte ng Pilipinas. Ilocano kami, kakabsat, napagpaklan. Yeah, so, yan. Maraming salamat, no? Dahil ikaw din ang isa sa mga nag-introduce ng ating probinsya. Dahil yun po ang kulang sa atin. Dahil nga yung Cagayan de Oro ay nagmumukhang probinsya. So, yun. So, yan, no? Sa mga ibang vloggers dyan, why not tulungan nyo rin po kami na i-promote nga itong ating probinsya. Bago po natin i-introduce din sa kanila yung mga tourist attractions natin. Saan ba ito? No? Saan ba ang probinsya ng Cagayan? So, yan. Ayan. According to Wikipedia, hindi naman. Ang probinsya ng Cagayan ay matatagpuan mula sa hilagang Pilipinas. Yan. Northeastern part of the Philippines
which is alam niyo po ang bansa tuloy. Ang probinsya ng Isabelang, Ilocos. Ayan, na bago kayo magbatanes, ayan, dito po nyo makikita yung isang hindi nyo pa po na-discover at underrated. Well, this time, I believe marami na rin nakakakilala sa Cagayan. Most especially this trying times na ito yung pinangapangarap ko na makilala ang Cagayan. This 2020, natupad nga, but sa paraang hindi nating inaasahan. Sa sakuna pa tayo nakilala. Yun na nga. At masakit para sa akin na nakilala ang Cagayan pero sa baha. Oo nga eh. Pinuntahan ni Jessica Soho pero baha. Hindi dahil maganda yung ating pero nagpapasalamat pa rin po tayo dahil nga siguro ito rin yung way ni God, no? Para makilala tayo sa gantong paraan. Pero makikita nyo naman na ang mga Cagayano ay talagang nagtutulong-tulong. Yes. Kahit nga ganito yung mga nangyayari, nakasmile. Alam mo kahit merong badya ng COVID, pero tumutulong pa rin tayo. Yes. Yun. So, yan po ang mga Cagayano. So, kapag bumisita kayo dito, alam nyo na kung gaano kami ka-hospitable. Alright. Papalaklakin namin kayo ng Santa Makmak na pansit. So, Norway, no? Bakit nga pala Norway and Jesus Earth Journey as a branding? Ayun. Kung alam nyo naman yung mga sikat na travel vlogger ngayon, sila kilala niyo sila Lost One, sila nakapunta na yun dito, no? Yes, oo. Sino pa mga sikat na travel vlogger? Ang nag-inspire actually sa akin si Nas Daily eh. From? Si Nas Daily? You don't know Nas Daily? No. Oh my goodness! Kasi mas sikat ka eh. Ay, gusto ko yun. Oo. De, joke lang. Nagsimula ako sa Norway and Jesus Earth Journey. Actually, maraming nagsabi sa akin dati na medyo mahirap yung branding mo. Hindi siya mukhang travel vlogger. Kasi it's a Norway and Jesus Earth Journey. Pero bago ko ginawa yung page na yun, yung branding na yun, pinagpray ko talaga. Kasi ako, before pa ako nag-start maging travel vlogger, nakikita na ako bilang someone who motivates and who share the love of the Lord. So, yun talaga yung original na naging niche ko. So, and as far as I believe, no, sa bawat takbo kasi ng buhay natin every day, whenever we are aware or not, there is always the Lord who is always with us. So, yun yung naisip ko na kahit hindi ko man personally nabanggitin yung pangalan na Jesus sa bawat pinupuntahan ko na pag-vlogan ganun. Pag makilala nila yung branding ko na as Norway and Jesus Earth Journey, yung ma-remember lang nila yung word na Jesus Earth Journey, okay na ako doon eh. I mean, there is already part of sharing na meron si Lord pa rin sa buhay nila. And nagugulat lang ako na these days when someone saw me sa plaza, something, ikaw ba si Jesus? Alam mo yun? Ay, di, yung Jesus Journey, gano'n sila. So, nagugulat ako na at least at the end of the day, hindi ako yung nakikita. Which is yun yung eternal goal ko na hindi ako yung makita, kundi si Lord pa rin. Kahit na ang ginagawa ko ay travel vlogging at kung ano-ano pa man about the stories about Cagayan. So, pinanindigan ko talaga yung branding na yon kasi sabi nila sa akin, mahirap yan. Kasi hindi naman lahat ay religious. Yan, di ba? So, it's okay, sabi ko. Those people who will follow me are the right people who will be following me talaga. So, and mahirap kang kumawa ng clout. Mahirap kang kumuha ng followers na ganun yung branding mo. Tapos travel vlogging. Dahil nga in a situation awkward pa rin siyang tignan. Pero sabi ko, Lord, kung will mo talaga na isa akong magiging content creator para sa Cagayan, why not? Push through natin to. And 2018, 2019, magti 3 years na, and I can't believe na kinuha ako sa unang hirit, na nanalo ako sa tourism vlogging contest, and all those are surprises to me na hindi ko naman pinangarap. Correct. Like,
yun nga, ini-invite ka rin ng mga, Oo 'di ba? nga. Munisipyo to, ikaw Yes. daw ang magpakilala sa kanilang, Bayan. bayan, 'di ba? So, tama nga. Kasi, akala ko nga ang apelido mo, Jesus eh. Kasi Norway Ken, Jesus, Oo. no? Yun po ang kanyang branding. So, talagang, yun nga, no? Makikita mo pala na branding pa lang. I mean, yung pangalan pa lang ng mo. Hindi na si Jesus. Yun, Tama. so, yung pangalan nito, yung pagiging content creator, pinag-iisipan din talaga yung pangalan, yung branding. Correct. Ano yung ipapakilala mong image sa mga taong magfa-follow sa'yo. Oo. So, at some point, may big responsibility doon sa branding ko na hindi ko minsan maiwasan na ma-pressure. Oh my goodness, ganito na pala yung laki ng followers ko and I really have a big responsibility once I posted something. Correct. So, ayun, masaya pero may pressure. Yeah, so siya nga po ang ating binansagan na Cagayano vlogger. So, Right. so paano ba 'to nag-umpisa? Resident nga ba? Cagayano vlogger. Oo nga, Kasi kasi sino ba yung nagtag sa'yo bilang Oo. Cagayano? actually, vlogger. naisip ko lang din last 2018. Kasi nagre-rebranding ako ng Facebook page ko. And then, since taga Cagayan naman ako, I am a resident of the Cagayan and I want to call myself a vlogger. So, doon ko nasipan, sige, I will call myself a resident Cagayan na vlogger. And then, only to find out na yun na pala yung tinatag sa akin. So, sabi ko, Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger. Mabuhay! So, Yun na. yun na, ito na. Sabi ko, Lord, grabe. So, it is an honor to carry that kind of tag. And, alam mo yun, babansagan kang resident Cagayano vlogger. So, the moment na in-accept ko yun, in-accept ko na yung responsibility to help my province, promote my province, not just the tourist destinations, but the whole culture itself, the food and everything about Cagayan that I can be proud of. Kasi after all, ito yung unang rason kung bakit ko ginawa tong journey na to. Yun na nga po, no? Ayan. So, ito naman gabay Norway. So, ano naman yung mensahe mo para sa ating mga aspiring Cagayano vloggers? Sa mga actually yung daming nag-message sa akin. Advice. Oo. Hi kuya, I'm thankful and I'm blessed na nakita ko yung pagvo-vlog mo about Cagayan. I wanted to do it also. Na-inspire ako sa pagvo-vlog. So yun pa lang, kahit wala akong sahod sa pagvo-vlog na ako. Solved na ako na may na-inspire ka to promote also the province. Kasi nga hindi pwedeng ganito na lang tayo na ini-itsapera. Kasi to be honest, Cagayan has more than to offer than other provinces, not to discriminate, pero ang dami nating pwedeng maipagmalaki na world class pa, na kahit hindi mo i-renovate yan, world class talaga, di ba? So sa mga Cagayano dyan, ng mga kagaya ko, your vision to inspire also fellow Cagayanos through vlogging, please, the only thing that I can give you, the only thing that I can share to you is that always seek your motivation. Why are you doing these things? Kasi darating yung days na mapapagod ka, na it seems like no one is supporting you. Kasi isa yan sa isang malaking factor kung bakit ka nagiging content creator, yung those people who will support you. So kung ang rason ng pagvo-vlog mo ay para kumita or to gain more followers, I think you have to redirect your motives, kasi those things will fade away. But ang gusto ko lang na maibigay sa inyo na tips ay you go to the intrinsic motivation. Intrinsic motivation na yun yung personal fulfillment mo without any factor sa ibang bagay around you, the supporters, the money and everything, because once you dedicated yourself sa isang bagay, everything will follow. So sabi ko kay Lord, whatever happens,
mag-grow man tayo mabilis slowly, ang importante ay nagagawa natin ng tama yung pag-present natin sa Cagayan. So, if you guys wanted to be a content creator for Cagayan, I'm always willing to help you and give you trainings. Actually, nagbibigay ako ng personal trainings. Nag-zoom ako dati nung pandemic, nung lockdown talaga. So, just leave me a message on my Facebook page, then I am always welcome to give you trainings, guys. And we'll talk more there. Oo, yan. So, at ayan po, mukhang malapit na naman po ang oras natin. Ang bilis. Parang kakaupo lang natin. Oo, parang kakaupo lang natin. Pero wag po kayong mag-alala dahil makakasama pa rin po natin sa susunod na episode po. Yes! Si Norway. See you on Friday. Friday. Same time. Ayan, so, yung kung may mga katanungan kayo sa kanya, pwede nyo pong i-message at pwede rin nating sagutin sa susunod na episode. About vlogging, ha? Oo, yan. Vlogging talaga. And syempre, bago tayo magtapos, i-announce lang po namin yung about sa Cagayan Arts and Creative Writing Awards 2020 na extended po ang deadline ng ating mga contest sa Cagayan Arts and Creative Writings Award 2020 hanggang December 11 po. So, tinatawagan natin ang ating mga students mula sa junior high school at senior high school sa Cagayan, public man o private, na mag-submit ng entries. And ang tema po ng short story writing ay tungkol po sa Cagayan's wonders and bounty, including its tourist spots, tourist na naman, natural treasures and resources. So, i-follow nyo po yung Facebook page po nila, makikita nyo po doon yung prizes po ninyo. So, yan. At, kulang na oras. At abangan nyo po kami ulit sa susunod na episode ng Kay Gandang Cagayan, Iddeducan. Mabuhay sa inyong lahat, mga kakabsat. Let's go to CPIO Teleradyo. Una sa balita. Siksik sa impormasyon. Serbisyong umaapaw ng malasakit. CPIO Teleradyo. Una, siksik, umaapaw. Cagayan kaganda, bitahimik lulan bangka, ikasta na baryo tamupo. Hello Cagayan! Mabuhay! Magandang umaga po sa ating lahat. Mula po sa Cagayan Tourism Office,
nandito po kami ngayon upang handugan kayo ng maganda at exciting na episode. Ayan. Narito po ang inyong mga kalakbay at gabay sa pagtuklas sa ating kay gandang Cagayan. Samahan niyo po kami sa 30 minuto na pagtalakay at paglalakbay, syempre, sa ating probinsya. Ito ang inyong programang kay gandang Cagayan, Iddeducan. Ayan. Ako po si Mikmik de la Cruz, isa sa inyong mga kalakbay. At syempre, kasama rin po natin dito ang ating mga kalakbay na babati rin po sa inyo. Kalakbay Jam. Salamat, Kalakbay Mick. At ako po ang inyong kalakbay, Jam Cabanya, mula rin sa tanggapan ng Cagayan Tourism. At binabati ko kayong lahat ng mga nanonood at nakikinig sa aming programa. Magandang umaga po sa lahat. At kami po ay lagi ninyong makakasama tuwing araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes sa oras na alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga. At huwag niyo pong kakalimutan na i-like ang aming Facebook page, ang Cagayan Tourism Office, at mag-follow sa aming Instagram, at Cagayan Tourism Office. Alright, ayan. Na-miss po namin kayong lahat, no? Dahil syempre may mga pinagdaanan po ang ating probinsya. So, yung mga time po na yon ay nilaan po namin ang mga oras namin upang tumulong po sa ating kapwa dito sa Cagayan. So, ngayon, unti-unti po kaming bumabangon dahil po sa tulong din ng iba't ibang probinsya at may mga may babusilak na puso na tulungan ng ating mamamayan. So, ayan. Excited talaga kayo at ngayon ipapakilala ko na po sa inyo ang ating guest, ang ating gabay ngayong araw na walang iba kundi ang ating resident Cagayano vlogger. Siya rin po ay ang nanalo sa nung tourism month, no, na ginawa ng Department of Tourism. Meron po silang competition na vlogging contest. So, siya rin po ang nanalo doon. And also, isa rin po siya nakatulong namin na mag-promote sa probinsya ng Cagayan as syempre, maging tourism hub dito sa Pilipinas. Walang iba kundi si Norway Saludares. Yeah, palakpakan natin. Hello mga kakabsat! A round of applause naman dyan. Ayan, welcome. I welcome myself. Yeah. Ayan, hello mga kakabsat, mga kapwa ko Cagayano. Magandang araw po sa inyo and it's a pleasure staying here. Thank you Ma'am Mikmik and the whole Cagayan Provincial Tourism Office. Alright, so nakaka-excite, no? Dahil isa po siyang vlogger. So, ang tatakal po natin, no? Kung ano po ba ang buhay ng isang vlogger. So, Jam, mga katanungan natin sa kanya. Parang nakakatakot yung mga tanong ninyo ngayong araw. Una, no? Ako naman, yung tanong ko, syempre, pag may guest tayo na ganyan, ang unang tanong mo, paano ka nagsimula bilang vlogger? Or why did you choose traveling as a niche? Wow. Hindi ko nga alam kung bakit ako naging travel vlogger, but since 2018 ako nagsimula, 2018. Ang una kong travel ay sa Mount Cagua ng Gonzaga. And then actually, mahilig na talaga ako dati mag-video way back, before 2018 pa. So, since isa akong IT graduate, mahilig din ako mag-edit ng videos. Kumbaga, yun yung pinaka-forte ko in terms of information technology. I'm more on multimedia and communications. So, yun nga, nagsimula akong mag-travel because the last time I went to Manila, kapag nagpapakilala ako bilang isang taga-Cagayan, ang sinasabi talaga sa akin, "Uy, Bisaya man dong." Sa Cagayan di Oro. Sabi, bigla ako nagugulat na, hindi, yung Cagayan sa Northern. Cagayan Valley, sabi na, hindi Cagayan Valley kasi buong region to yung Cagayan Valley. So, Cagayan Province, probinsya ng Cagayan. Saan yun part? Tabi ng Ilocos, tabi ng Abra and everything. Hindi talaga nila memoryado. So, that was the time na sabi ko, what if mag-vlog din talaga ako, na pupurso ko to,
I will showcase all the tourist spots and everything that I can share about Cagayan. And then at a snap 2018 sa personal Facebook account ko pa lang ako nag-upload dati. At ang pinaka nag-trend kong video or vlog was the Lapi Falls na umabot pa sa Manila na pinagkaguluhan sa mga group chat, sa mga Facebook groups, mga DIY travels. Yes, mga DIY Philippines, ganun. Yeah. And then, ayun, ang daming nagme-message sa akin until then I decided to create my Facebook page na isa na akong traveler na nagvo-vlog mula sa Cagayan. So, doon nag-start. At pinanindigan ko hanggang ngayon. Malaking tulong talaga to sa promotion at sa pagkilala sa ating probinsya. Tama ka dyan, Norway, no? Kasi kami, pagpupunta kami sa mga trainings, yung mga trainings nga sa Manila, pag tinanong kami kung saan kami taga saan kami, like, Cagayan. Ang Bisaya. Hindi kami Bisaya po. So, nandito nga po kami sa parteng norte ng Pilipinas. Ilocano kami, kakabsat, napagpaklan. Yeah. So, yan. Maraming salamat, no? Dahil ikaw din ang isa sa mga nag-introduce ng ating probinsya. Dahil yun po ang kulang sa atin. Dahil nga yung Cagayan de Oro ay nagmumukhang probinsya. So, yun. So, yan, no? Sa mga ibang vloggers yan, why not tulungan nyo rin po kami na i-promote nga itong ating probinsya. Bago po natin i-introduce din sa kanila yung mga tourist attractions natin. Saan ba ito? No? Saan ba ang probinsya ng Cagayan? So, yan. Ayan. According to Wikipedia, hindi naman, ang probinsya ng Cagayan ay matatagpuan mula sa hilagang Pilipinas. Yan. Northeastern part of the Philippines, which is, kung alam nyo po ang bansa tuloy. Ang probinsya ng Isabelang, Ilocos. Ayan, na bago kayo magbatanes, ayan, dito po nyo makikita yung isang hindi nyo pa po na-discover at underrated. Well, this time, I believe marami na ring nakakakilala sa Cagayan. Most especially this trying times na ito yung pinangapangarap ko na makilala ang Cagayan. This 2020, natupad nga, but sa paraang hindi nating inaasahan. Sa sakuna pa tayo nakilala. Yun na nga. At masakit para sa akin na nakilala ang Cagayan pero sa baha. Oo nga eh. Pinuntahan ni Jessica Soho pero baha. Hindi dahil maganda yung ating pero nagpapasalamat pa rin po tayo dahil nga siguro ito rin yung way ni God, no? Para makilala tayo sa gantong paraan. Pero makikita nyo naman na ang mga Cagayano ay talagang nagtutulong-tulong. Kahit nga ganito yung mga nangyayari, nakasmile. Alam mo kahit merong badya ng COVID, pero tumutulong pa rin tayo. So, yan po ang mga Cagayano. So, kapag bumisita kayo dito, alam nyo na kung gaano kami ka-hospitable. Alright. Papalaklakin namin kayo ng Santa Makmak na pansit. So, Norway, no? Bakit nga pala Norway and Jesus Earth Journey as a branding? Ayun. Kung alam nyo naman yung mga sikat na travel vlogger ngayon, sila kilala niyo sila Lost One, nakapunta na yun dito, no? Yes, oo. Sino pa mga sikat na travel vlogger? Ang nag-inspire actually sa akin si Nas Daily From? Si Nas Daily? You don't know Nas Daily? No. Oh my goodness! Kasi mas sikat ka eh. Ay, gusto ko yun. De, joke lang. Nagsimula ako sa Norway and Jesus Earth Journey. Actually, maraming nagsabi sa akin dati na medyo mahirap yung branding mo. Hindi siya mukhang travel vlogger. Kasi it's a Norway and Jesus Earth Journey. Pero bago ko ginawa yung page na yun, yung branding na yun, pinagpray ko talaga. Kasi ako, before pa ako nag-start maging travel vlogger, nakikita na ako bilang someone who motivates and who share the love of the Lord. So, yun talaga yung original na naging niche ko. So,
And as far as I believe, no, sa bawat takbo kasi ng buhay natin every day, whenever we are aware or not, there is always the Lord who is always with us. So, yun yung naisip ko na kahit hindi ko man personally nabanggitin yung pangalan na Jesus sa bawat pinupuntahan ko na pag-vlogan, ganun. Pag makilala nila yung branding ko na as Norway and Jesus Earth Journey, yung ma-remember lang nila yung word na Jesus Earth Journey, okay na ako doon eh. I mean, there is already part of sharing na meron si Lord pa rin sa buhay nila. And nagugulat lang ako na these days, when someone saw me sa plaza, something, ikaw ba si Jesus? Alam mo yun? Ay, di, yung Jesus journey, gano'n sila. So, nagugulat ako na at least at the end of the day, hindi ako yung nakikita. Which is yun yung eternal goal ko na hindi ako yung makita, kundi si Lord pa rin. Kahit na ang ginagawa ko ay travel vlogging at kung ano-ano pa man about the stories about Cagayan. So, pinanindigan ko talaga yung branding na yon kasi sabi nila sa akin, mahirap yan. Kasi hindi naman lahat ay religious. Yan, 'di ba? So it's okay, sabi ko. Those people who will follow me are the right people who will be following me talaga. So and mahirap kang kumawa ng clout. Mahirap kang kumuha ng followers na ganun yung branding mo. Tapos travel vlogging. Dahil nga in a situation awkward pa rin siyang tignan. Pero sabi ko, Lord, kung will mo talaga na isa akong magiging content creator para sa Cagayan, why not? Pustro natin to. And 2018, 2019, magti 3 years na, and I can't believe na kinuha ako sa unang hirit, na nanalo ako sa tourism vlogging contest, and all those are surprises to me na hindi ko naman pinangarap. Correct. Like, yun nga, ini-invite ka rin ng mga, diba, munisipyo to, ikaw daw ang magpakilala sa kanilang, bayan, diba? So, tama nga. Kasi, akala ko nga ang apelido mo, Jesus eh. Kasi Norway Ken, Jesus, no? Yun po ang kanyang branding. So, talagang, yun nga, no, makikita mo pala na branding pa lang, I mean, yung pangalan pa lang ng mo, hindi na si Jesus. Yun, tama. so, yung pangalan nito, yung pagiging content creator, pinag-iisipan din talaga yung pangalan, yung branding, ano yung ipapakilala mong image sa mga taong magfa-follow sa'yo. So, at some point, may big responsibility doon sa branding ko na hindi ko minsan maiwasan na ma-pressure, oh my goodness, ganito na pala yung laki ng followers ko, and I really have a big responsibility once I posted something. Correct, so, ayun, masaya, pero may pressure. Yeah, so siya nga po ang ating binansagan na Cagayano vlogger. So paano ba 'to nag-umpisa? Resident Cagayano vlogger. Oo nga, kasi sino ba yung nag-tag sa'yo bilang Cagayano? Actually, naisip ko lang din last 2018. Kasi nagre-rebranding ako ng Facebook page ko. And then, since taga Cagayan naman ako, I am a resident of the Cagayan, and I want to call myself a vlogger. So, doon ko nasipan, sige, I will call myself a resident Cagayan vlogger. And then, only to find out na yun na pala yung tinatag sa akin. So, sabi ko, Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger. Mabuhay! So, yun na. Yun na, ito na. Sabi ko, Lord, grabe. So, it is an honor to carry that kind of tag. And, alam mo yun, babansagan kang resident Cagayano vlogger. So, the moment na in-accept ko na yung responsibility to help my province, promote my province, not just the tourist destinations, but the whole culture itself, the food and everything about Cagayan that I can be proud of. Yes. Kasi after all, ito yung unang rason kung bakit ko ginawa tong journey na to. Yun na nga po, no? Ayan. So, ito naman gabay Norway. So, ano naman yung mensahe mo para sa ating mga aspiring Cagayan vloggers?
Sa mga actually ang daming nag-message sa akin. Advice. Oo. Hi kuya, I'm thankful and I'm blessed na nakita ko yung pagvo-vlog mo about Cagayan. I wanted to do it also. Na-inspire ako sa pagvo-vlog. So yun pa lang, kahit wala akong sahod sa pagvo-vlog solved na ako na may na-inspire ka to promote also the province. Kasi nga hindi pwedeng ganito na lang tayo na iniitsapera. Kasi to be honest, Cagayan has more than to offer than other provinces, not to discriminate, pero ang dami nating pwedeng maipagmalaki na world class pa, na kahit hindi mo i-renovate yan, world class talaga, di ba? So sa mga Cagayano dyan, ng mga kagaya ko, your vision to inspire also fellow Cagayanos through vlogging, please, the only thing that I can give you, the only thing that I can share to you is that always seek your motivation. Why are you doing these things? Kasi darating yung days na mapapagod ka, na it seems like no one is supporting you. Kasi isa yan sa mga isang malaking factor kung bakit ka nagiging content creator, yung those people who will support you. So kung ang rason ng pagvo-vlog mo ay para kumita or to gain more followers, I think you have to redirect your motives, kasi those things will fade away. But ang gusto ko lang na maibigay sa inyo na tips ay you go to the intrinsic motivation. Intrinsic motivation, na yun yung personal fulfillment mo without any factor sa ibang bagay around you, the supporters, the money and everything, because once you dedicated yourself sa isang bagay, everything will follow So sabi ko kay Lord, whatever happens, mag-grow man tayo mabilis, slowly. Ang importante nagagawa natin ng tama yung pag-present natin sa Cagayan. So if you guys wanted to be a content creator for Cagayan, I'm always willing to help you and give you trainings. Actually, nagbibigay ako ng personal trainings. Nag-zoom ako dati nung pandemic, nung lockdown talaga. So nice. Just leave me a message on my Facebook page, then I am always welcome to give you trainings, guys. And we'll talk more there. Oo, yan. So, at ayan po, mukhang malapit na naman po ang oras natin. Ang bilis. Oo, parang kakaupo lang natin. Oo, parang kakaupo lang natin. Wag po kayo mag-alala dahil makakasama pa rin po natin sa susunod na episode po. Yes! Si Norway. See you on Friday. Friday, same time. Ayan, so, yung kung may mga katanungan kayo sa kanya, pwede nyo pong i-message at pwede rin natin sagutin sa susunod na episode. About vlogging, ha? Oo, yan, vlogging talaga. Then, syempre, bago tayo magtapos, i-announce lang po namin yung about sa Cagayan Arts and Creative Writing Awards 2020 na extended po ang deadline ng ating mga contest sa Cagayan Arts and Creative Writings Award 2020 hanggang December 11 po. So, tinatawagan natin ang ating mga students mula sa junior high school at senior high school sa Cagayan, public man o private, na mag-submit ng entries. And ang tema po ng short story writing ay tungkol po sa Cagayan's wonders and bounty, including its tourist spots, tourist na naman, natural treasures and resources. So, i-follow nyo po yung Facebook page po nila, makikita nyo po doon yung prices po ninyo. So, yan. At, kulang na oras. At abangan nyo po kami ulit sa susunod na episode ng Kay Gandang Cagayan, Iddeducan. Mabuhay sa inyong lahat, mga kakabsat. Ay, ala,